Ang tanong, Sino, bakit, at kailan binago ang ating revised rules on evidence? Kung bago ka sa channel na ito, huwag kalimutang pindutin ang like, subscribe button, at notification bell para otomatiko kang maa-update sa mga latest videos na tiyak na makakatulong sa iyo. Para ipaliwanag ang kasagutan sa ating tanong, naririto na po ang ating abang lingkod, ang ating Justice Buddy, Attorney Jeffrey Bahita. isang mapagpalang araw sa ating lahat. Alam nyo, nung May 30, 2020, nagkaroon kami ng Zoom meeting kasama yung taga-PRC, PRB Criminology. At ang sinabi niya, itong amendment sa revised rules of evidence ay kasama sa mga itatanong sa board exam. Kaya importante na pag-usapan natin to. Ang sabi nga ni Eleanor Roosevelt, great minds discuss ideas, average minds discuss events, while small minds discuss people. So, sa ngayong araw, pag-uusapan natin yung ideas. So, ito yung bagong kaalaman. Dahil, alam nyo naman, pagkabago, madalas, yun yung tinatanong sa board exam. So, kung mapapansin nyo, itong revised rules on evidence is a product of AM number 10-0815SC or administrative matter yan. So, yan yung tungkol sa revised rules on evidence. Now, ang unang tanong, sino ang nag-amend? Diba? Sino ba ang nag-amend ng revised rules on evidence? So, ang sagot, makikita natin yan sa Section 5, Paragraph 5 of Article 8 of the 1987 Constitution. Palagay nyo, sino ang nag-amend? A. Executive. B. Legislative. C. Judiciary. D. Constitutional Commission. Tama. Ang nag-amend under the Constitution, ang may kapangyarihan niyan ay walang iba kundi ang Judiciary. Specifically, ang Korte Suprema. Yan, the Supreme Court. Bakit? Kasi, isa sa mga kapangyarihan ng ating Korte Suprema ay promulgate rules concerning the protection and enforcement of constitutional rights, pleading, practice, and procedure in all courts. Kung makikita nyo, naka-bold yung salitang rules. Dahil ang revised rules of evidence ay bahagi ng tinatawag na rules of court. So, sino ba ang may kapangyarihan para mag-amend yan? So, ang Supreme Court. Tingnan nyo yung underline words. Leading, practice, and procedure in all courts. Ito rin, tingnan mo, makikita mo. Such rules, kailangan daw yung rules na yon simple. At ang objective ay padaliin yung mga proseso sa korte. Yun ang ibig sabihin. Now, ang next na tanong, bakit ba inamend ang revised rules of evidence? Ano ang mga dahilan? Bakit inamyendahan? So, unang dahilan, it incorporated technological advances. Bakit? Kasi yung dating rules on evidence, wala pa doon yung mga bagay na na-develop sa nakalipas na mga dekada. Halimbawa, itong Zoom, di ba napakabago na ito yung ginagamit natin ngayon. So, parte ito ng electronics. So, part yan ng technological advances. Mamaya marami tayong mga examples kung paano natin malalaman yung mga technological advances bilang bahagi ng revised rules of evidence. Ang pangalawang dahilan, bakit inamyendahan ang ating rules of evidence ay dahil sa, syempre, developments in law, jurisprudence, and international conventions. So, alam nyo naman, halos araw-araw may bagong batas. May bagong jurisprudence. Ang jurisprudence, yan yung mga
kaso na dinesisyonan ng ating Korte Suprema. So, para isama lahat yung mga bago or mga updates, naisipan ng Supreme Court na ayusin na lang yan. Di ba? Ilagay na yan dun sa latest na revised rules of evidence. So, lahat yan ay naaprubahan noong Oktubre 8, 2019 na taon. Pero ang tanong, kailan naman naging effective itong bagong rules na to? Naging effective lang yan noong May 1, 2020. Diba? So, napakabago. It took effect on May 1, 2020. Nabitin ka ba sa ating talakayan? Panoorin mo ang iba pang videos ng ating Justice Body. Dahil ang sabi sa Kawikaan 13:20, ang nakikisama sa may unawa ay magiging matalino, ngunit ang kasama ng mangmang ay masusuong sa gulo.